Good day guys, Mark here again and welcome back to my channel. If you're new to my channel, you love cars, DIYs, and anything under the sun, please consider subscribing and check out my videos. Good day guys, so today, sobrang dali lang na itong video natin, baka wala pang 3 minutes. So, may mga nagtatanong kasi sa akin, nag-message sa akin sa Facebook na rush owners. So, nagtatanong sila kung paano buksan yung hood. So, itong video na to, hindi lang para sa rush. Actually, applicable to sa lahat ng sasakyan kasi iisa or common lang naman yung location ng release. What do you call this? Yung lever para ma-release yung lock ng ating hood. So, bakit nga ba natin kailangan buksan yung hood? Unang-una, syempre, in case of emergencies, nga, halimbawa, nag-overheat kayo, tapos, or bigla kayong tumirik, tapos, syempre, yung maintenance, may mga video na tayo for maintenance, basic maintenance for Toyota Rush. What else? Syempre, kung gusto nyo maglinis or mag-detail ng inyong engine bay, kailangan nyo syempre buksan yung hood. And also, pagka gusto nyo rin i-inspect yung condition ng inyong makina, kailangan nyo rin po buksan yung hood. Okay? So, very basic lang naman tong video na to. And, simulan na natin guys. Okay, so guys, sa Toyota Rush, basically, ang hood release ay eto. Ito guys, yung parang what do you call it? Cigarette lighter plug. Ayan. So hindi ko nga magets kay Toyota bakit hindi nila nilagyan niya ng label. Usually kasi meron niyang label na parang hood nung sasakyan na nakaangat. So sa Toyota Rush dito, pero may mga ibang sasakyan na dito located yung release ng hood. Okay? So, ang area na paghahanapan nyo is dito lang. Yan. Pwedeng dito sa ilalim. Yan. Pwede rin dito mismo. Depende sa manufacturer. Siyempre, para buksan yan, all you need to do is hihilahin nyo lang to. Yan. Pag hilay nyo yan, dapat may maririnig kayong pop. Yon. So, pagka rinig nyo ng pop, naka-release na yung lock niyang hood. All you need to do now is i-open nyo na lang. Buksan na natin guys. Okay. So, kung mapapansin nyo, guys is ito, medyo loose na siya, di ba? Yan, kakapain nyo ngayon dito sa gitna. Meron kayong makakapang dyan, parang lever. Tutulak nyo pataas, isabay nyo yung pag-angat ng hood. So, meron niyang safety na what you call this, safety bar para hindi bumagsak. Pero merong mga ibang hood na meron niyang hydraulic. Pagkaangat nyo, hindi na yan babagsak. Okay? So, sa Toyota Rush, walang ganon. Kaya, eto. Ang gagawin nyo lang dito guys is iangat nyo lang. Yan. So ganyan yung magiging itsura nya guys. Yan. Okay. So lagi nyo sisiguraduhin guys na secured yan. Kasi once na may makatapik ng sasakyan nyo at hindi yan nakalapat ng maayos, pwede kayong mahulugan ng hood. Napakadelikado po, baka ma-injure po kayo ng grabe. Okay? So make sure na secured yan. Yan na po yung engine bay nyo. Yan, ganito. So pagka may gusto kayong linisan, i-check or i-detail, that's how you open up the hood. And that's it for me today guys. Sana nyo DIY video for today. If you did, please give this video a thumbs up. At hindi pa po kayo subscribe, hit nyo na po yung subscribe button kasi po 80% po na nanonood ng ating
vlog ay hindi pa po subscribe, and I will greatly appreciate it. Ito po yung subscribe button para mas dumami pa po tayo at marami pa po tayo matulungan. So again, Mark na pala ulit, and kung kailan part accessories sakyan, please do visit my Shopee store. Link po sa description section sa baba. And if you have any questions or suggestions or request, lagay nyo lang po or utilize nyo lang po yung comment section sa baba. Again, thank you so much sa pagsama sa akin today, and hope to see you guys on our next video.